What's up mga pre? Welcome back to my YouTube channel. Finally, dumating na yung araw na pinakahihintay natin. Meron na tayong action camera. So ngayon, ang video natin is i-unbox natin at tingnan natin kung ano yung mga laman nito. Nakuha ko tong camera to na around 188. Oh my God! Wow! Kung paano, sasabihin ko sa inyo mamaya at kung saan kayo makakabili. So, let's go! So, ito na nga mga pre, buksan na natin. Ang model niya ay Eken H9R. Sabi doon is ito yung 2022 version nila. So, buksan natin. Tingnan natin yung box muna. So, andito yung mga specifications niya. Tapos, andito yung QR code para sa... Meron siyang app na pwede mong i-download sa cellphone, no? Para doon mo i-control yung camera. Kung, for example, ilalagay mo sa helmet mo para makikita mo yung view niya. I-download lang ito. Then, sarap is maganda yung packaging niya at saka stable yung box. So, wag na natin patagalin. Buksan na natin. Wow! So, ano siya? Finally, may action cam na tayo. Hindi na tayo mahihirapan sa cellphone lang. So, kunin natin sa kanyang box. So, dito yung main camera niya. Nasa loob na siya ng waterproof case niya. So, then, so, maganda. Tsaka mukhang matibay naman yung underwater camera niya. Tsaka sa ilalim ng box, meron yung remote. Okay, so aside sa app niya, pwede mo itong gamitin para mag-record or mag-take ng picture. Okay, so ayun. So, buksan natin yung isang box. Ganda ng packaging niya, guys. So, ito yung outer casing niya na pwede ilagay sa helmet or sa handlebar mo kung meron kang mount. Of course, ito yung charger, USB charger niya. Ito yung strap para sa remote control ata niya. Ito. Okay. So, extra dito sa likod, yung sa waterproof case niya. Ayos. Meron siyang reserva. Tapos, ito parang mga ziplock para hindi mahulog siguro pag ilagay mo sa helmet. Tapos, ito yung mga mount niya. Ito, pwede ito ilagay sa handlebar. Sa handlebar ng motor or sa bike. Tapos, ito yung mga yung pandikit, pwede ito sa helmet. Yung lalagay mo dito or dito. Tapos ito naman, ito yung parang locking mechanism niya, lalagay mo dito. Okay. Ito maraming mounts, lalagyan ng helmet. So, ito, yun yung mga lock sa mga accessory niya. Kung ano yung mga gusto mong gawin sa camera, kung saan mo siya gustong ilagay, sa helmet ba or sa handlebar ng motor. So, ayun, yun yung laman ng box.
So, yan na siya mga pre. Ito na yung bago nating action camera. Sa susunod na mga araw, susubukan na natin siya. Abangan nyo yun sa susunod yung upload. Nakuha ko nga pala siya ng 188 pesos kasi sa pinagtatrabahuan ko, meron kami mga reward system. Nag-redeem lang ako ng mga points ko, kaya buti naman umabot ng 4,100 plus yung nakuha kong points. Galing ha? Niredeem ko siya sa Zalora. Yung actual price niya is medyo mahal siya sa Zalora, mga 4,000 plus, pero dahil nga sa points, umabot lang ng 188 yung binayaran ko. So okay naman, looking good naman yung camera. Susubukan natin yung quality niya sa susunod na mga video. So abang-abang lang mga pre, and please don't forget to hit subscribe and share the video kung gusto nyo, para may mas marami pang matuto about sa Eken H9R na action camera. Bye!